sa Taylina. Sa Tabugon. Southbound pa Bulan. Papasok na dun sa Quezon Highway. Sa Naga, anong oras tayo darating? Naga. Anong oras tayo darating? Mga 3 oras po. Anong oras? Early in the morning? Mga 3 po, 3 oras. Kasi ito 2 oras po si Pukot eh. Alas 4, ando na. Wala mga alas 4. Meron na, first repair, nasakyan nga pa pag ikaw. Kala ko mahabol pa natin yung papartido. Hindi na, mahalabo na yun. Isang oras pagitan, hindi mo na mahabol yan. Lalo yung takbo natin ganun. Slow moving, mabagal, nakamis sakyan. Hindi na basta maabutan yan. Yung 15 minutes nga, kung ang takbo niya parehas lang, wala, hindi na maabutan yan. Naabutan kung ano, magtagal-tagal sila sa mill stop, sa over. Pero kung nagmadali din yun, hindi maabutan yun. Kasi gusto na rin nyo magpapahinga ng maaga. Lagi kami maaga makarating eh. Sa Guwa. Minsan alas 5, nandun na kami. Alas 4. Pagbalik naman pa Cubao, minsan alas 5 sa Cubao na. Maling araw. May pitik. Mayroon din kayong pitik. Meron. Inaano namin yung traffic sa abutan nga ng liwanag, traffic na yan. Kaya kailangan makarating ka ng maaga para makapagpahinga ka pa kasi nga kinahaponan, babalik na naman agad. Bihit na naman agad. Kaya kailangan magpahinga ka. Wala kang pahinga. Yun nga. Tuloy ka sa biyahe. Tabugon. Pagkali na.
Southbound.